Tiga kan na tiodong ang oras sa kanay na maya may nadia kan leya kaya nagyang kaiyang gugud na kan rakano pati inang kaakan rakano nagupati inang kakan ko ginawa ko na tiga kan apamakutang oras ay. Totoo sinyo ay akagka ko ay tano si Isabuna na pumama kinagutano sa tugat apamamakinugan. Laboro nagyang kaya agama as ikwilian na kanon na diya ka nakatawa no may inang kayo. Agyang kaya agama na inutanog pamamakinag kaswagama na aya ilayang kuron na tantuwa makikinang lantan. Gila pungguguditan way nagkapakayad na pamamakinag na iyak pero yan na punggilaw pa na alim. Inong kapanditero ay makikinang lantan o swagamay kiarayaan na kialiludan. Waya kay gila mo na di mamakalap na inuman daw pamamakinog sa agama kaya ito'y basay ranon. Kiarayaan na kialiludan. So lagi dumimbalwid ng ranaway ang master. Nasabag ko pero man tinanglang tanos sa agama. Kabenar na kiarayaan na kialiludan na ayabas sa no mga ungangan na ingaran tasos sanang nadatak orang kanian kabedeng tao ko padian na di pada ko pasaian ya nagyo ingaran tasos sanang nadatak orang kanian pengiraw man sa pamamakinog alim masakitan ang nanadi kabugang kuskano sa ibarat tinanglan tano sa agama alay minuto peray maranawa miyakato adun naisir na ka na muslim makari napagkararangit ang manabang wating hindi ka kilala apo ini usari pagabunsuan teo ini Rasulullah ino nga panagpugisin ni alim tunay ni ba kenap no katawan na kaswagama muslim ka nauway naisir na ka minalangag ka sa kalindaro agama Oto gitik pa kayo siya, kagda mga puro. Bilalangag ka rin sa kalindero agaman, ay aparate ako ron, amada ka lamra na, wow, pamakay pag-isil ako, nandinig ka ginang mga bilalangag ka rin sa kalindero agaman, at ikinaway alim na diyang bad mapakatundu-tundu. Napianggan ano di marata sa kapaganggan, akat nasisiron. Sama na nami agdami ako, narakin ang lantano sa agama. Upamamangka dia kan mapepekirit pero ni masinari benda di makokondisyon si Marjan nagkapakay man apiagi ng witero or kano na ibaling yung sa walay nakasana na makawayatra kano sa kapagan na dako agama nari umanantan inang lantano so agama alen inong kapatero na perap man masagit ada ay mamon Nasuwa na masagiti, na ilay na masagiti ka. Allahu Akbar. Piray masagit sarana. Ada ay mamon. Kaya mata na tigang garina, oreano, kaya kamateron na di sila di itutulod. Pagi maminga. Na itutulod ka mambupod ka, mura ka na ako di sila. Namay kamati na sila na isa ka masagit na sila di itutulod. Amega ded na ko pakay na tingin agari no problem singil tanubod prilaya ko ni wag yang ap kun gyun arana uraga taya anabasi usala na auditso nari samanan mga uri penwala na Peter wagan na yakak ko ay tano si Isabuna na pamamakin nagtano laboro na tiga ka na suwagama na inutano pamamakin kakakinang na tano suwagama di kano piswa-swa sa mga tawanan na di na ditero no po niya ako maso mga ulama inawaraw di sumwa ko to sigalim makabulog at toro na ko wala taala api amaga to sa alin di kano raw piswa-swa ka dito benar o to di na makabulog at toro na ko wala taala api amaga to sa alin lalako ka atiga nga matoro wala taala nga
Tiyo di nga tiyang kataway, pero ang kakwallahu ta'ala kahit betungan na wala ta'ala. Nari, ada mo na kaya mga pawal, marutan rumpun, sige pawal, nakakarata ginawayaran. Miya ka masumang ulam, ay wari di po makinag sa agama ini. Ito na iputero niyan, ha? Kaya tigyan umaga to sa alim. Ito na paniputero niyan na radiyang katanong niya nagyo, ino wari semua tigyan garing. Kita nabuwag yung tigyan mamin ako sa ruga. Nari benar? Panganita di ko mamin. Allah, nari, samanan tutusin niyo, kaya nakapamamagin nagak wagaman, o pamamagkagagangan na, nga di pakanday di nakagiti ka kasabu-sabuting, no? Patot, na pamamagin nagutano, babay kulay, pagari kulay, na umana makang pamanasi ko, kapamamagin nagutano, na tutusin kaambaling tano, na aya patot rakanak na siya buto ka. Ya sabutan ako to, pumamakin ke, orian yan ang baling tano, kapadi-padi kabo, napanama-namareng kay orian o kaya pamamakin ka ng baling kasawalay na ada na siya buta kaon. Digyan ko to, may aling at tanong na inisyo nga panantay nga ranang ko to alim, daw no to tigin umay na nga, kapagabaling-baling ako naman to. Kami ang masakuro na kayo mga basta aga mga panggalo baka nababudi panagalan. Dito no. Kaya basaw no mga nabadi turakan sa tawid pagkaraw perhubungan na may sagal sang sabarat. Basta agama. Ino to babudi panagalan nakagiya sa balas yan na utang. Kau pamalakas dia kay mami. Berarti yang anu, bagi yang mampu meranaw, prileo ni meranaw ako mampu. Yang yang meranaw na ya para tiang orang na basta ya limu-limudan na agama, utob na pero na babudi panagalan ni mano kagiya inoto kagiya sebelah siya nakas. Ugay negeri amian nagumranaw na ya balas siya nakas. To na di gira ya balas agama na ba utang. Ugay negeri amian naginabalas nakas. Di ko katawa nga di betuan na kaya. Berarti apa? Temeleng ay relate. Jadi pamamakin ko na din ang makapopo na doon pumanam. Isa doon, inapaw mo silangon na. Prilay ako niya, wagin na. May nga ilayar na ya. Sir kami sa Tambar sa Norte. Nagumibali ta ang relate so relate. Natira na tabi niyo sa bangko sa mga walay niyo na miyara-miyara tabang o karsada. Na problema dago miya ka maarelip. Kaya pero ang araw na agama na tina sa kabu, kaya langaw. Nari, sama nuto mga urip no Allah tutusing ngay niyo, pamakin Korea niya na siya buta kaon. Ugit na upamap mangga pagiluta amiyak wag amapian na orian o kaya pamamakin ka na siya buta kaon. Na upamaka pagiluta na tutusing ka, apatot ra ka, na samiyan nagkaw na kaya sabutan na ka ng gulalan na kakagiti dito ka pamamakin. Balagi, gulalan na ka. Di ba yung pagkamarasa mo dulu? Ito manibasaw ng maranaw, panakapugusar tanong sa ngawa sa maranaw, kelipatan. Kaya man to na madakala maranaw di sibut sa maranaw. Basa ang kaon so basa maranaw adawari, kaban niya sibutan. Natiro mo na siyempre. Kaya niya nagkasabutan. Nari, mga uri panuala, kumasuitan ubo, panamanamar kay saniya nagkaw na kaya sabutan na kaon naming gulala na ka, kagyutu ititu, kaya kuwain ka sabuna sa niya kaya timu-timu tanong. Digyan mo ta, may aling tanong na di ka hindi magambuga. Pumalik na tigyan mo mapera pa mo siya. Kira mo siya pa dito aso storya, tinay patawala, pikumbu-kumbu. Di na misimbo yan ka, anatinos ko na dapat. Nagitip tiro na nabadumiya marasa mo dulu. Nari, mininggulalan ka at napakaisa, Marjan, anda manayay, kaketo kawiyakan sa miya mamakin gako na adna siya butak noon na mininggulalan na kan.
Pakai to, natatano din ko, kasambag tano, aya ka keto kawing kaon, sa miyama makin ka na adna siya buta kaon, na mininggulalan ka, ami ako ka amapyan na maalin yan, so paparangayan ka. Maalin yan, so betad ka. Maalin yan, so suwa-suwaing ka. Maalin yan, so dadabiatan ka. Kaya kadagdag lang no, naigila ang paguntol na rin mga pagarian. Nagyang mo tapi pero akarang sang tadi no, di ka pakatundu-tundu na, malagi-lagi dito sa maana. Maalin yan, so paparangayan ka. Ino nang piang kadagdag na, kaya nung abdi sa buta ka, titugan mo bulong. Banda ping geda-geda ka no, napangalisaw, babad no, to da kasabuti, napakaraya-raya kan. Aya ka katawain kaon sa miyama makin ka na at nasiyabot kaon na mininggulalan ka na maalinian so betad ka na beanda aya ka kesabu-sabu tiron na magay tanong sa ibarat. Kati ang mga ulama niyo, tunay ibarat yan na realem na pamamagin ka nga aya ibarat yan na miyang usiat si Ustad, miyang usiat si Alem, miyang usiat si Imam, na miyang nagkao, na pitiro ko no nabi, la yadkhulul jannata namam. Ibarat ya, mana tanong to, kabasa Arabo to, na piya, di ko sumatao sa Arab, nasuli matao sa Arabo. Ibarat ya, tunay mana niyan? Maalin niyan, subetad ka, miyanag ka miyang usiat si Alem, pitero yan na pitero ko no nabi, di pa kasoran sa sorga, sosoro yan. Natunay man to, ba kasoro yan, arisoro yan, nagna ka kasuro yan, ang titito ka pa mamakinan. Yan nagkarisoro yan. Pili ako ni uba nasa ngayon yan sa'yo. Yung titito ka pa mamakin. Miyan nagkaya, di ko nakiya, pitero na bipakasuro sa surga susuro yan. Uba kasuro yan, nagin nakakasuro yan. Nakagiya katao ko sa maranaw yan, na baka dumamupukawulasi. Kami yan nagkaya, di ko nakipakasuro sa surga susuro yan. Aw na yan, mangkiyapita na miyaw luka sa lupa na mi suro yang akmana. Raw patay mo dulang. Mata naman ako mapedi imbang tayo, di kira mga 2,000 buruang na nasoro yan. Padi sila di magubang. Tinanam, niya ilay nga tingin din, talab ilo, da kami ang nakuro. Di kira matatago ko yung dengan nasoro yan, na ila da kaagap ya tiguki basaw na matang wala, sobra sa buti. Wah, kaya ni soro yan, nama isa barabo, da di mamisu. Tumedemisan, magar keroma beta, puno tudan yan sila, nga para mabrok sila ni maklos. Nari, may alam niyo tayo barato. Banda pangali na may tiyak na ada pangkasabuti na ganapan tanaway kadua ibaga tanaway barat. Sagyang ko to aptero na kana niyan subutad ka. Na pumang niya ko kano sarila o kakagiya masakit ya. Nanay no ka basta man na kaya dayuan na bulong na awara niyan na masakit. Berarti yang ano, peresya sana na bulong agini na isa awara niyang gariya mapia bulong na masakit. Ngayon to, nabali ko na pananaroon ng mga lokos sa mapaitas soparya, nadita ka pamanaman, nakagagabulon sa sakit. Nanto na ni sa awara ano bulong masakit, na example yan, nagyan mo ta injection. Injection, pakaiso, bayi na minit tabakar ka, nagyag daw mga napakabulong. Ipigilin na kasobra sa rabulutan. Okay, nagyan minit na bulong. Narito nari ang limang ading aditero nakasakit yan. Magaitanok mampuruman sa ibarat. Pati alalay yung nagturungan na naurasan na yun. Wadi ang katawa nga piya ke Corpio. Ari yung pakampatong tanong ron. Hindi ang matigil yung nga talaga oras. Kenaka matawa ko rumutin ka. Miyang ako kakanong mapiya. Kamarat tasuk kilon tawa bedeng kakalat tembang. Tamo somatetang kaakyatang katangkaan. Pag yan nga kapamamakin na sa agama, nahirap pa kay baratang na lagi do cellphone. Kaya hirap niya full memory na mata na kay abil nga di maghang, di kaupinan. O, kalagin mo mo yung ngay agama, hirap niya katas, doon na paro niya nga, laig no mga untod sa tanakadurian. Di pinatigyan na sa malam, malayat tayo o matasi para ka na pagampunan nun. Pure man na rin, pamailay niyo gila di umat.
Lango na kaya sumana na masigita ke siyo. Alango na kaya sumana na masigit na bulletin board na. Especially diumat, ari board. Na aya isa surat-surat especially na diumat tapangalala ano, na tatagun ra kalilid na alas 12 media. Nelen yung tapangin nga man, pamusya ta kasang tama sigitira, nalawan nga so alas 12 media. Naid na tatatangan ang utama nga customer ka, mga diumat, nasa mo oras. Napakadeket tanga sa alaw, nakawala ka piyaso di pulugitan, na di legita sa deket tama tatagul. Nasisuba nga mata nga, saradi di mata ka. Mata na ya, di makabala-bala sama segitan na. Panay mana to, rasanan, ni subera. Ariyo, naso di pulugitan na reabit na matang wala ka, mapako mabuter na, pulugibudum na, na itotore na sa oras. Kaya nagira buong miya kali yung takin, na ibit ka, natural to, dari. Ini society na dengan niya na tangunga takaturo-turo ka kanto ni ka wa nga guna kayale manami to na may popos ka nare samanan mangurip no Allah kung masuita no to na ngay kadua ipagibarat tano ati alalew na turungan na orasan ya na ikadua ibarat na miyang usiat si imam miyang usiat si ale pitero ya na pitero kono nabi iyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul khatab. Tabi ako mga ulama, tunay mana niyan? Pitero kono nabe, pananggilain niyo, suka pa kasiig, kamataan ko na suka pa kasiig na kaniyan sa mga pipiya amal sa lagi dinukap kanaw apoy kumakadgay tagon. Tunap manimanaw to, uba ka makasiig, gari makasiig, nagneking ka kasi sigang ka ko sa lakaw di sa lakaw. Ino to, napagniyan su sambayang ka, napagniyan su diya kataka, napagniyan su puwasan ka, la ilaha illallah. Yan nagkari, gneking ka kaya kasi sigang ako sa lakaw di sa lakaw. Ngayon to, alim, nabakaw na itisukay. May kami po so September na may kakawa sa Tsikia po sa munisipyo. Makasi ikatano so kayo kakana ka. Nangapiaso kosing. Nada ki mamuka maranaw kumanan na pwede mo putura ba? Dinong dito na makasi ganaking nga kaya kasi sigang ako sa lakaw di sa lakaw. Naikida na pendawa penalem. Dia kena kaya tigang kaganakang amia adika koron. Manong tanor na ipangarapo man sa tiga, ginaya ka pa kasi nagrabi man na yagdam na nationwide. Wayang alin? Kaya irato nga na may adik sa mutaka pa kasi nalagid numawid sa video. Bale na sa puli na may promote, may promote na. May katrak na. Matang wala ka kiba guna bundak mbari. Pipiuran yun, Allah, nare, pakasakit ba no, makasig, may nagkarig nating kaya kasi sigang ka ko sa lakaw di sa lakaw. Ino to, nagirap pakasakit ang una, uding agad nagyo, uding patay. Ya kasakit to. Alay minong aptero ay patayakan. Nailayang man, yung kutuwa siringan kami ya promote kami ya beberga sisi igna kaden nami ya promote na psikat. Udi na misikat. Miya kambalay na misikat, na uding gagenek kaya sa kaama kasi igna ka na uba kapsikat, kapsakit ka. Pure na kayo, alay, minong bari, alay, peterua, ipatayak na miya nakas kanya napsikat, nas ka napsakit ka, alay, minong kapterua, ipsakit ako, na ati di ka baka na sa awida akal ka sa ginawang ka, na awida akal ka kikarumang ka, na awida akal ka kung mga wata ka, na isusumpat ka susiringan karo, nagususiringan karo, nagususiringan karo, nalang mo na siringan na kay betakik walau di kang beto ya memori. Kaya buah bay labula memori nga natugib, napiya ka awid ka sa 32 gib, dinitaya ka. Iwallahi ya kaya buah metek saraka na mita ka na ino to, may stroke. Nare, samanan mga urip no Allah to singaw ginaking ka nga nakasisigang ako sa lakaw di sa lakaw.
Ale, minuto, napakasakit na mano. Na inong ang bata-bata, tano, ano ang tapakyaman na nga, di ang gugulan na kaya tiyang tutungan na tano. Pakasakit na man, ay, uding kabinet kaya kasi sigang ako sa lakaw, di sa lakaw, miya babad ka na, ay, reset sa non. Natutulungan na ulungan sa nga pulaos. Nabututan ka, nabututan pa na subutot ka, sa kapuang kakorka ka na may susulat sa Lauh Mahfud na digad makuha. Huwag ka natapangin ka. Kaya nga kaya pasangira nga, biututan nga, namimbuta pa siya bututan. Nariga rin, yan nagyo. Kapakasigaw, totoo sino ka, ganti rin sa mga pipiamal ka. Muriro na yapagaluin na kan. Yang kaya kapakasig mga uripon wala na isak man na yabang kito kang bata-bata na bang kito kang grupo na bang kita iwayawanan niya nakapagingat. Ay gila ino, gila may subrad na kasi si ganyan ko sa lakaw, di sa lakaw na kaya pasangiro na miyang ako ka kano mapyan, wala ka, ipisugo yung pangkwala kasi si ganyan ko siringan yan. Ipisugo yung pangkwala kasi si ganyan kololot yan. Kaya pasang ano, alay mandaman ay ikipsugo niya nung kwala na ito, ya Allah, tatapan na niyang kwala, di indua. Ya Allah, pangningkor ka ako ang kaon, si prinsipal, nasambiin akong kaon. Allahu Akbar. Ya Allah, pangningkor ka ako ang kaon, sit sirman, nasambiin akong kaon. Kaya grabe yun na. Alam mo na pa kaisa, Marjan, babas di ka pa kaya pangning kukwala, ma-principal ako, gusto sa lakausan na ma-chairman ako, ito di ka pa kaya, pero ang kakwala, ya Allah, pangning ko ka, ma-principal ako, di ka na putiro, ya Allah, ako ang kaon. Aka nabuto ka pa mangning, akapakatipo. Nari, samanan mga urip wala bando to miya karere ko. Pilay ako niyo inshallah na di ganun gawang gila ayat taman ay dapat yo. Wi napili ako niyo bendo isang na ilan di ako di mangusiat. Nakatawa na kanila miya kang bukla. Tiga pure, ay ni tepe ang adina nga College of Quran Islamic Studies. Kaya taon na kanila miya kang bukla. Upo na ako mga ilay sarilo sa tulungan. Ay dito di signal, alem. Makanya ako sa punggungguban kasi nira kami sa sengaw sarang ko kakigilo ang nariyan at hindi mano tumaling tano na sumumpat tano mga uripon wala ito na ano ni sumpat tano ron pakinang katanok wala diyang kaya kalilimod tanway panguyat tanway ko mga ginawa tano diyang kaya kiyaway na katanok diyang kaya pagarit tanway sa katiruan nakapatay. At madaso ka pa kasi, at madaso ka pa katepo, at madaso lang mo na maratao. Inshallah, naipumiyat tanong ko mga ginatan, nagyan kaya, kapatay. Hey, mga bae, mga dato, baling niyo sa walaya pala tanong dumpetay. Kaya nagiwari, kaubad na, pawal na tilig, kapawala kami. Pero wala na alim, saan naligo petay, kang tanong may kalender. Amatang wala kay estimita nun nabilangin niyo sa magatos ragun na ipuni man to kag nga malilimod sin para tayo na dud na lambuon ko riano magatos ragun padakoro nare pala ya tanu petay alem inong kapeterwa na ipusang kuwa dalilang tanu kag nga maranaw na gira ada dalilian lagi dudis kumpia dupen na ati ginabundaginan tutur sa padi nang di panutur ni Arlin. Tunay dalil, sudun swalay mitero na ayapitero yan. Kullu nafsin da'iqatul maut. Surat Al-Imran. Miterop mamperuman swalla. Kullu nafsin da'iqatul maut. Suratul Anbiya. Miakatlu magaterwa ikatlu na suratul Ankabut. Kullu nafsin da'iqatul maut. Ilan yuman kaya pakapasa-pasang ini yang kukapatay. Na miakatlun yan matero ukuran na talwa sura na lagi-lagi sa term. Tunay man ang yung utapitero Allah.
sulang manubaran niya napalapalaya dan pagkataam sa kapatay. When napirisir sana tabi ako mga ulaman o pamakagitik mo na tanong lay dumi masakit akap kagdamaw na nabanda masakit akap kagdamaw nateroon tanong sulang ulang mga tao napalapalaya dan patay. Nari, baling niwanan salalaya palapalaya tanong patay pakaisa aliminong kaptiruan na pamamakinagam kagariang gaib sumpa tatanaron tunonon pakaisa kunay pakaisa pag-isa ako na sabag na kong bukay pingdag-dag na rumapiyakap ka sa butero no tunay pakaisa anda siya mga kaadato anda sinakaba iya gusto kaya pakatundu-tundu-tundugiran napamamakigang isang bagian kauto siran dan kokobor agi berasan siran dan kokobor Allah anda siran to kauto siran dan kokobor lagi siran og paganto na nalaya kokobor apnayong kairan kokobor na yanag ka. Inapagaw kita mo sa kasandagan na tanto na umanatir no keparwap ketik sa ngairan maniman to nagtik sa ngairan. Hello, pupriparado ka dengan wisu di mapitan na sakap ni kuburo. Allah, narimang urip no alam yan nagiwan da siya mga dato anda sinakabay kauto ng kokobor. Penayang kairan kokobor. La ilaha illallah. Pakaisip man alem anda bus matatabuso kubur na pamamakinagam ka na ayagariya kalilid na sang kumangay tadua kayo sana kumangay tadua bentong sana kumanga rurusan grabe na ini tawgila no Allahu Akbar ano to sa kubur siya kumangay tadua kayo siya kumangay tadua bentong alam to napan darpa na namya boleh butang dianupkan ka wala ko sa kuni pagisi niyo na wala ka tarotop napkan ka tonaryo to darpa na namya boleh butang kau badep mana pawal na tindag ka wala kami atiruan yan alam kenaki ba maributang sa kubur ka anak atapengi amay ka na matay na temporarya dindingalian nga pangasulak ang kusirong dindingali na dindingalian tanorong kan may layo pero niya na di malibutang kagda kanong pakaiso pa makapraktis sa dindingalian nun ba may kamakon na pero niya na alem matang wala kad na pelorisiton na manadudulon ipigilan na kasobra sa pisa adagod na totoo singalian na lipa mo yung tanong sa ginotano kuburan na nadarapa at tawan-tawan yan nagyo kuburan na nadarapa at tarambisa ito na alimi mga tawan-tawan alam ito na yung mga tarambisa dad na padagawang kaskabo Allahu Akbar kadaon sinaka daon si karumang ka daon sa mga mata ka, daon sa mga tunganain ka, daon sa mga dayo ka, la ilaha illallah, kabang kabus di katawi ay inuit ka no mga tunganain ka ninikidi karam sa dudul, abi yung kubong kusang kairan na pinggag ako ta kay rampan. Nauriano kinyuman iraraka kubur na piyak at takin iti kairang ko silong dindingali la ilaha illallah nauriano kaya pangatakili di raraka ko silong dindingali sunggir mo kubur na dinindingali ang kairan naiman to na ayagarian letis ta dindingali na simento panagi mga dato napakasisilo ay pandari ngayon to naparadad na kasputan na ka kapya lagi di akala apaso na mata nga pugulan na nila o ba nakasputan ka nandan ni kaya lapalapat yan at yung gutang bunang kairan. Nadisiram di mamagutong bagas kang sa may panamiya kang buhat. Laboro ni gida amiyatay natakot lang ga. Kapkusi ni ram siya mami mo pakagupuang ka. Inotwar ya pias 3 miya na ita nasarasan ni dadam. Yan nagkakunot wa tutulog. Allah nari miya
singa ngutang kababaluinya na darpa tawan-tawan, darpa taram bisa, inuit kairang kokobur, dinindingal yang kairan at tambu-tambu ng kairan niya kuwa kamapya, urian yan nasukya tambu nirarkan yan din kaya pano. Goodbye! Kataumad na ginawang ka. Yan, nagyo. Inawang kairan man. Tama-tama lang, apya si Karomang, anak mo sa ida pa naman panong namiyaw na din. Ila na di pa nagkaya ng mga lolote yan, ida, kaya yan, ida pa naman panong namiyaw na agad, na tinipili na kapsyawan ng tanah. Nari, miyan nagyo, ustod na kaya dar pa tawan-tawan no, kaso dun so kaya pano yan, na inawang kaira, nakabad na tigak na miya si maiway ni lubang, na oriyan o kinilubang ano yan, kaya pano na guminiraw so pagarin yan, guminiraw so hatayan, si Karoman yan, baling ano dun kasi ako dun pagiga, ba't na miya to niyo? Sang na para tayo na kabukod na ko dunia. Nadamihan ka na balagi dun, na nakaimimi lubang, napigwa tayo na talabido lang kasi ako. Kaya udah pagi ke. Tapi yang membuat nama manggulo doon, kita mengusung yang bukila ng bata-bata. Baling ano lagi, pala bilo dah saya aku matira na di baga perlain na. Edo tuang ko, tumasak ni niyapain. Buka. Nare biyan lagi yun. Bahan na miya si mayo, siguro ka ano nada. Tapi at tiga ka na maparwaad na matong ko isa kong bata-bata at pero niya nabaling ano doon kasi ako doon pagiga. Na istemita ka nung natiyo na baanda-dan ni kapanan ako rin nga na primo na pakalibutan. Takbo. Baka masawalin na sa timan ni napas. Inokay ni ha? May kakiyawakan niya. Biureo. Tiyo di ka mamupakaraw sa mong orinig nun na. Kung hindi pagunutin ako pa akong walong ha. Adi ka magpakaraw bigo sa kwarto, ada paduga na. Mga orang, saya kan matang dosa. Ay ni ba, ada pergi. Manian may leso barong ni mister yan. Oleh, kung nga siya nga barong ni mister, ka mana sih? Malang, ako nagkatan ako sa ratagi na. Taki di ba, kasi rito na ako, kasi kami ko. Nari, samanan mga uri penuala kuburan na piyaki ng karagatan wallah. Api pagpamuya tatano ko mga ginawa tano. Kati amagan mo mga talo ka raso. Ini buat pagilya sa relosyo kamay ko na inimbina yung mga relos ano. Kati ando man yan nga pre relos na natorbo eh. Tonono na rin maali mga nadinga dito ron. Mga uri penuala kuburan na nandun ni kaya panutulong ko hadid nandun ni kaya betadang ko tau ko dindingale kapag witang ko kubor. Dindingali. Isa mo doon sa nga nadindingali yung mga loks na sundo. Nandun ni kaya betad nun na may karangod na awida niran na penggura o. Giyong tamiyate na penggura o. O kon mga bae, mga dato mapia kaya patay niyang kapakasorga na ay penggura o kaya kadimoni upamakap mana yang utan yang diteron mga uri penwala ng gagaanan ako niyo kay may kay patay na piyakilay ron sa kasurgaan yan na dinyan dinagkalan at nakakuan yang kukasurgaan yan pangnintan ko wala may kamamatay tano naman dina yaman dingan-dingan tano ko masaapagwitan tano ko kubur tano ay amala nagyang kaya pagaritan no custom na sumiyago na ikumasaki apagwit kaya witang ko kuburin. Yuto sumala yaman. Ay daw, but bumlim siya rin ko timing. Nangay manarialim ka! Oh, malo mala yaman, malo. Kaya buka pa ko man sama sige, na dua buka. Amay kang yuto ha? Nando ko din mga uri penwalay karora na unsag yung uto dindingali na din ni kilakad nun na pangguraok. Ay din yung unditero na ay mga tunganayakan, ay mga dayuakan, pelumbatan ako niyo, handa ko niyo ipagwita. Allah, inao pa mga kaparon na ibat ka petipu. Ngayon to na, kay man mabuko di sa karatalmot na peki ileron sa kanarakaan yan na, mataya din na. Nandiyan dito na pelumbatan ako niyo. Ando ko niyo na ipagwita. Nayagari ni sumpat no Rasulullah si kumana niyan. Nagyang kuto ko nakapagpagaguro ko yan. Napagkanuguto ulang wano say.
Kaya gua dirupakan naglaysa at tutur na subuso mga dinaguso mga tao. Kau kuno man nagira nagyang kuto karata ka pagagulokan. Lasaik na mapulang-pulang silang sa karata ka pagagulokan. Allah ngari miya nagyo to nini kobor mananta no to nagyang analima di nga ditero na kobor na kuburan na di ke ko agugud to na mana gugud kenapa may kay pelebeng sumiatay na ku na mapasang ikang gugud na di gugudan sa kubur kau ba katail se uba katagoy sa light di ka ko agugud aba may kay na inay pelebeng kami ang ako na di gugudan sa kubur hay kubur di grihol diraya tonapan hay kubur kongresmanaya gubernadoraya presidente aya kawallaw wapya presidente o dinyan lamda yan nagyo kala baru pa mga papel ikala kay di pelum kala kay da kadato kala kay tamo kau penuh ke kau gugud na miyatay tano da mga posisyon yang atin kobor kanang ka kada buah kadato iyan nari mga uripan walay ni panguyat trakatan yung Nabi sallallahu alaihi wasallam kukiat tiruan niya ron eksero dikraha dimilagdak tunay man nagyang epitiro Nabi pakandaklan niyo sukatatad minyo kukapatay dan lagi pakadaklan niyo sukatatad minyo kukapatay. Kenapa yang mana tuam yang aku kakan mapian bebenai sok yang negang kasangaya katero nabi netser yang mapian nama dakla katatat mi ko kapatay namin bela-bela tano si inauriano kaya pa kau mga sawalay namo untuk di gadung pagatorog naman ka nami korota ka meses kuya wa ina bisu di ubud matay mapita nami korota ka tanggap gawan ako na bisu di ubud na matay mapita kenapa gyuti maanan yan nami yang aku kakan mapian kau pong man gyuting gulaw lang ka nami yang aku kakan sasakit na kami penggana-ganata alay, tonap si manang kana naisa ka sa buti sa nga napitero nabi eksero dikra ha di milagdar pakandaklan niyo sukatatad minyo ko kapatay ori panwala babay kulay pagari kulay dingka din pagalilipate luyaan sa gendan marawaas sa marandang niyo kesamendaka napatay kadan kasalabu sukapatay pupli dalidasan tao na maraw tadi tamaraw na may panalaw na sadar kadien di ipipesadan tatad mingalalayon inuto na may kalalayon nakatatad man kasukapatan na igari isagari kaya alo yung mga ulama miyang ako ka dumapen ay ako na resulta niyan na ka nakasugo ka ginawang ka ko simbag wallah giti resulta niya na Naku kuno lalayon nakatatad man kasukapatay na kailangan ka kasaparan ka ginawang kako kapanggalubok ako mga kalalalungan giti resulta niya no pa makalalayon nakatatad man kasukapatay ay sumanga ulama na isa kaya panutulay ranon na namiyang gulaw la arap yan sa dinyang kalilipati ko kapatay namiyang asa din sa unong tunay man na unong diyang kuto maputi pumbungkus kumiyatay piyamasan yan din sa unong yan nasin yan din natatagwa ko lalayon napkailan yan nun kaan para din yan din kalilipatan so kapatay buat namiyang gulaw lang namranaw api adna kainutan puro kaya nung dito nga pamasa ka sa unong nasigap tatago sa sala napupunta yung araw nang mani-mani karakanan to na ini unong kinapiyaw do putay nadigap ni mana ngalo sa putay wala tayo naman wala dinunggap ng gawin na sumiyatay na dino siya tigil puni kan robon siyang tayo sa walay ka bunay ni mamalaya ina nari, miyan nagyo, alam, tunapan, miyang gulaw la ko, piyang ababantugan ko kapatayan yan, di kalilipati so kapatay na kumialot sa kubur na sidang kurusuan na tuwa kaya. Kataon na ka, ba natin na tuwa, na sidang tarusuan yan na. Pakaisa, tunay arapian ro, panog na melenen sa kubur. Napupulan mo yan saging may sangawan na kuwan yan, ay, kubur. Yun tayo mga ungan yan na.
Napanik mo na, meron naman sa kubor. Napkauyaw-yag yung utamarata, plano niya nga pagkilinan sa kubor. Palabas sa kayo buwang katawan ka kubor, na ila na miyasa na kami akaunot ka sa kubor, kaniyang pagunot. Nari, mga urip na wala, miterod man so Nabi sallallahu alaihi wasallam na yak manapitero yan, wakafa bil mauti wa ida. Tunay man nagyang epitero Nabi, kaya tangkaang kunso ka patayawasyat, miya kaampal so ka patayawasyat, tunay man ano to, pagpangusyating kaaginawang ka. Inawantan mo magyang kaya pagalitan wa kustom pakasurgan wala natutusin ni wadi man di pagamagnuan tawara katanok man itundugod. Yan nagyo. Nada nga maranaw mamuna utag pero nakalabod na ki mamupagumba kadindi pakatundu-tundug no wala nga mga siksa yan sa maranawen ada ki benibun pekeloy na. Sudun suwandeng dudumaalin. Maluy tanorono ka para masaya. So miagad to seeds sa Marawi. Pagaiso, miyakang gayo to wasyat ko mga to pagagamakan, wakikala mga biyo kita Marawi. Pataw ko ron, adod maling. Ngayon no to, namagaya kong masay barat ka kami, wana gumiro so pakan gabunda ka kaya limdi, sublaw. Sinsa nga kaya babakuit, ay Marawi na ako mamu, ground zero ako pan mismo. Kaya nga kaya babakuit na temporary shelter board, na tiyaluan ako ira. Alam, seminar kami si. Tiyak na ando siya na, tira nga temporary shelter, diyak mo nipitira o no. Tiyak na ito na, tinaparagib ko yata na nga mga bakwit. So may yung ako kira, kaya maraw-mawaro, iparking ako, niniliang na nga seminar ako na matang wala, benda dama 20 atawro. Agito bibi mamakin. Pamakabnara, ma-emosyon sila ng utasimba, kakagiyat tiniubas sila ng wala, na magmamarayo, tatako, pumamakin nagrilan suagama. Natunapan, tiyundugog man o mga typhoon. Kapag ilalaktan man wala, paduga man ano, kaba man mustahil na korotak na dunya na pasapasaan ko. Kaya ito na, ito mga typhoon. Sumiyagod ng tanong subinta. Kataya kaya masa-masa tanong sa ngayon, ito na madalo mo. Ito na panarialin, sumiyagod sa mga linog, miyangaulog sa mga masagit, la ilaha illallah. Ima ito na sumiyagod sa COVID, virus. So nga kung masagito ito na miyawala-wala yung ngadilan na. Kanabaging ngadilan to. Dagi ka matang wala nga, so masagito na. So nga may bub ko tali-tali rin na si Imam Agusi Bilal. Lima-lima siran. O sa padupalig man, ama pa na masagito. Ipigilin na virus na. Makamba nga na positive. Lagot nga na positive. So makita mo na positive. Adi kakal ako, la ilaha illallah. Nari, samanan mga urip na Allah, iyuman tanaro na miya nga bababadugan, waka na ba uman gawi agit ni pakauriang korono. Samano to na miya gdamyo, to na ipakauriang tanaro na isumpat tanaro, palapalaya tanong patay, na prepara dun yung sukapatay, katoto siniwa sukapatay, nagpakataling umanapanakaw. Surprise. Benda, pamakabutir ko tanong na, palitan no putay na di mapunad na benda isang patanong na ito, totoo siniwa, kailangan nakaprepara doon sa kapatay, kapataling mo sa kapatay na panakaw. Surprise. Kalababi purang bulong ko malakol mo, nagpaka-receive ka sa text nga niya na, hello, papatayin kita bukas. Kung ba natawag, sino to? Sa aso malakol mo, ito kung nga mapo kaya bugas. Kung mana niya na realin, surprise ake, panakaw, lalayon na kuha ng naibarat, api at tiyakan matatabuan sa sunsum na kagyang kaya mineral water, upang makagiyot yung rasyan. Andun ni masa sa sunsum na kanagiyot yung rasyan, inador kaw malakol maut, kambunong kaw malakol maut. May nagyo, pre paraduan, apa na ka? Ato na ibarat yan na rin. Bundot na niya si Mayoro no? At nakigari alo miya lakaw, nasi ko bipurang ganat na di mangin sarat, mga wata ko, Mrs. Pipiya-piya ka no, kadi ako buhay ni matay. Alo miya lakaw, napira ka oras sa reabil, na ipumbaling ka ambulans kami atay. Nari benar, kanabuhay apire, miyang gulaw-law no? Gato sa niya sa tutul, mga maranaw, dumiolog siran sa Hajj, punsay ngadiran, lagindingan airport. Kaimbaling sila na isa ka Fortuner na miyakras na makatawa sa sisiba miya tayo. Di lang katawan, so kapatay ka pa, o pa makakatawin yan.
Pamakas kabs na tirawar ka. Pagiligang kaki. Nama kau makasa Robinson. Nasa di tama ka na nga. Kapag na tiro nakarakad na Robinson. Uwi na may kambalingan na patay ka pagaraw ko. Matangaw sa kanapiyat. Pado na itiro na iligan na ibugay ra. At tiro nila na alay. Marakad na iligan na may kambalingan na patay ka. Buwa makaraw. Nasa maranaw mambudi isira ka. Kaya nung dito pungi. Atala bilolol. May kanya sadaka di kumiyata. Di kumiyaka siyorte. Ano mambudi isira ka? Nare, yan nagyo, tunap na rin. So kapatay na pagkataling umanapan nakaw. Ad na miyang gulaw ladad na gdaman dad na sakit ko patpulwa panyakit na yabuwa minito kaw na miyabrag na dadang praw-rawti. Kore kaya? Anak yan di ang nguron. Di na paler na piyang okita. Anak yan di ang nguron. Kaya makaw na di rakal di panutur na kiabing. Aray board. Alam di na tira na miyatay na muntod na di magi manunutulan. Bali ko nikita di manunutulan sa reaktor mo di kan gay tirapan. Ay di na tinalin di manunutulan na duminengin. Nanang kaya dungin na miya stroke na miya tayo. Kare miya nagyo. Sa kanay no kadi pagaman nga katawan na ibu putay nang takararandutan. Takin ibu piyasa ka po alam na talo ka lapat na sa karatalam mo takabisa. Pure man. Tunap na realin. Sukapatay na kailangan nakapreparaduan. Inuto, pagaw masukapatay na panakaw. Adong pamanami katorog, nauriano daw pankatorog na psinga. Di iseben, di isendep, di isebelaw. Urian yan natiurog na kay mapita na pupukaw na bangkay kami atay. Allah, kaya tiyan di agak ngurun ini patay na natiurog na damakano na bubudama 20. Wallah. Kaya kapag ko meron na makamami ko na dira kami dito na rin. Diyan nga miyatay na tirog na dumakano. Nasa ka na nabarakan matag tutulugan na tunudagan ng misan mismo. Miya kamong rang na pakiwataan sa tunod misan sa karoman yan. Si sa emisyo na totorogon. Kaya mapita na minitar sa pangan ng si karoman yan na ba misis siya. Na kahit na niya mapasad so ipapitiran na namin yung sakit sila pa umangaya pa rin nagpitan. At hindi na mga demistira ka na yung baburo niya di pa ka uma. Siyong maniyam sari na mananunggaw kami ang mapat. Nari, sama na niya siya butsi na mri paradutan. Nadali lang ko kumano kami ko nagyalipatan ko. Wama tadri napsun mada taksibugada. Wama tadri napsun bi ay ardin tamot. Katironan wala. Da ko tawi ba niyang katawi mapenggulaw lang yan mapeta. Gudi katawan no ginawawan de kepantag ya kapatay. Nagpimaan na mga ulama na sukunso kapatay na pagkataling umanapan kao. Isa na preparadutan o. Sama na sa mga mata ka o reparadu ka. Naman isa na sumbaga niya na ginawa niya nga guilty. Padakala diri paradu matang wala. Pure? Di kali minong agtero na magay ko sa ibaratan ni pangoreang ko ron. To na ibarat yan. Madakala diri paradu. To na gawi kagiya. Isnin. Kaya kabati ka sa Quran no. Termina perioded na lang. Ngayon na to. Daman na Quran namin. Iray pagisiwa na abid na madakal na di pangimna na kabando tina pamarang ba namranaw da Quran iran. Wala na buya miya kapirang kasagud wala da Quran iran. Tonapan. Pamaramay na ni mamadakal ni para dua. Tonap na rin. Miya kasud ka kakagiyo. Nek manapkis mo ginadama na rin. Ngayon na to, kudalis ako manatigin na rin. Tunay man ako kudalis, kikita. Di pago kita na kudalis ako sa angirong yan. Ino ako pagalo yung kakasud ka ka, mahalaga na yung amal. Inamarag na amal na kahit di ka makapsid ka kakulubatan. Di niya nga ito nag-utir kaya nun. Di ako ka mapera. Hindi ko ka na ako na logihin. Sa mga penditar ako nag-gerda. Nasa mini pamamagay ko patok kapapatotan nag-utir ako. Tunapan. Paman nagpudsin na ginawa tanong ka practice sa'yo. Tunap na rin. Miya kasabot ka kagil. Pero nakaraan na matang wala ka nahisi. Aso miya gudun Swiss ni kagin, ada duma kagin la ilaha illallah. Kaya so miya kaisa. Sisi man, tiga bendi tero ka mabisto. Nare benar, Allahu Akbar. Giwo kagin na la ilaha illallah, dan yan magaga ko miya ka 24 hours. Na dapat ako ay bumito ko, napakalangaw man ibon. Baka pa kayo po ka pa nga pasi.
Baka pila ka lang ay, may abubun ka, Peter, ang napiya matatabo sa sumsum na kang mineral water. Baad niya ka pa di, mapapadala mo kung malako lumaut. Wala sa tanong, wala sa madang lamapya. Ngayon ka ba tanong litelan, di tanong po di makatutuna. Kasi kung mga kalilimod ay sa pagkababayan wala ko man sumanay ang pumbanding nun sa Quran, na pumbatian nun sa Quran, mga urip mo Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.